Kaya sa naibanda nga magsuwat doon, about usa ka tawo walhol, usa ka tawo tuon, usa ka tawo walhol. Grabe ka trivia nga mga topic, and then he wrote that as a song, and then in the guy also, the song is about that. And if you well, forget that. Okay. Next song. Maraming rin recital. Hey! Noong nagsama tayo ay kala ng ginamit mo, ngunit biglang nakulitin. Ikaw pala ay kaliwete. Sunod-sunod ang mga sana na marating. Hindi ko tama kung gaano ang gagawin. Sa ating naririnig seguro maayos ang ganyang mundo. Ang kaning sunod na kanta